Sa mga pagunahing balita, mahigit sa 100,000 pisong halaga ng shabu nasamsam sa Tabaco City. 3 patay sa road crash sa Ambus, Camarines. 81 wanted na individual arestado sa isang linggong operasyon ng PNP Bicol. At 8 LGU sa rehiyon, binigyang pagkilala sa Rafael M. Salas Kaunlarang Pantaw Award ng Commission on Population and Development Bicol. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Huwebes, ika-11 ng Setyembre. Umabot sa mahigit 100,000 pisong halaga ng shabu ang nasamsam sa ikinasang buy-bust operation ng PNP sa Tabaco City. Kabilang umano ang mga naarestong sospek sa listahan ng street-level individuals sa nasabing lungsod. May report si Rose Bilista. Sa kulungan ng bagsak ng isang 38 anyos na lalaki matapos na makuhanan ng ilegal na droga sa ikinasang buy-bust operation sa Purok 6 Barangay Pinagbobong, Tabaco City, alas 4:12 ng hapon nitong Martes, Setyembre 9. Kinilala ang suspect na si alias Brad, may kinakasama, walang trabaho at residente ng nasabing lugar. Nakuha mula sa posisyon niya ang 6 na pakete ng shabu na may timbang na humigit kumulang 17.47 gramo na nagkakahalaga ng 118,796 pesos. Na-file na po siya ng kaso through inquest. Kasama rin anya ang suspect sa listahan ng street-level individual at matagal nang minamanmanan ng mga otoridad. So ang PNP Tabaco naman po ay patuloy na nananawagan sa active support ng ating community. So hindi lamang po laban sa or kampanya against illegal drugs, but also po sa other forms of criminality. So kailangan po namin ang suporta po ng ating community. Nasa kustudiya pa siya ng Tabaco CPS at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Patay ang isang rider at ang kanyang backrider matapos na masalpok ng pampasaherong bus ang kanilang sinasakyang motorsiklo sa Pili, Camarines Sur. Bigla daw nag-U-turn ng mga biktima na nauwi sa kanilang pagkakadisgrasya. May report si Mel Moral. Patay ang isang rider at ang kanyang backrider matapos na masalpok ng pampasaherong bus ang kanilang sinasakyang motorsiklo sa Barangay San Vicente, Pili, Camarines Sur pasado alas 3 ng hapon nitong Martes, September 9. Dead on the spot ang backride na kinilalang si alias Gino, 27 anyos at residente ng Balete, Aklan, habang idiniklara naman na dead on arrival ang rider na kinilalang si alias Jojo, 26 anyos at residente ng Goa, Camarines Sur. Ayon sa tagapagsalita ng Camarines Sur Provincial Office na si Police Captain Liza Jane Alteza, biglang nag-U-turn ang motorsiklo ng mga biktima kaya nasalpok ito ng paparating na bus. Hindi natin alam kung ang driver ay nakita niyang paparating ang bus or nag-decide na lang siya bigla na mag-U-turn. Baka nakikita niya malayo pa yung bus pero hindi niya napatansya na ang bilis ng takbo nito. Kaya hindi niya na expect na mabubungguan sila ng naturang bus. Voluntaryong sumuko ang driver ng bus sa mga otoridad matapos ang insidente at kasalukuyan pa ring nasa kustudiya ng Pili Municipal Police Station. Wala po kaming report kung mayroon ng pag-uusap at siyempre lalo na yung taga-Aklan na pamilya ng isang biktima ay marahil hindi pa nakakarating o papunta pa lang doon. So hindi pa natin alam ma'am kung nagkaroon na ng pag-uusap. Kapag may dumating na yung mga complainants, ay maaari na po nilang kasuhan ito ng reckless imprudence resulting to homicide po. Muli nagpaalala ang otoridad sa mga motorista na doblehin ang pag-iingat sa paggamit ng kalsada at palaging sumunod sa batas trapiko para makaiwas sa disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Sa Labo, Camarines Norte, patay din ang isang motorcycle rider matapos na masalpok naman ng van.
PNP may paalala sa mga motorista para makaiwas sa disgrasya sa kalsada. May report si Hercules Barbacena. Dead on arrival ang isang 23 anyos na rider matapos na sumalpok sa kasalubong na van sa Maharlika Highway, Barangay Talubatib, Labo, Camarines Norte, alas 9:10 ng gabi noong Lunes, Setyembre 8. Kinilala ni Police Major John Villafuerte, Acting Chief of Police ng Labo Municipal Police Station, ang biktima na si alias Rene, residente ng Purok 6, Barangay Masalong, Parehong Bayan. Kinilala naman ang driver ng van na si alias Rom, 40 anyos, may asawa at residente ng Jose Panganiban, Parehong Lalawigan. Batay sa investigasyon, pauwi na ang biktima nang masakop niya ang linya ng van na nagresulta sa kanilang salpukan at pagtilapo ng rider. Ang sakay po ng Nissan Orban ay mag-isa lang po ito at anahan po ito. Wala naman pong nangyari sa kanya. At sino pong Tito, yung kinasasangkutan po ng isang motorcycle ay nakon po at nadala naman po ito sa ospital, kaya lang po dead on arrival po, sir. Hindi na sinampan pa ng kaso ang driver ng van matapos na akuin ang ilang gastusin sa burol at pagpapalibing sa biktima. Paalala naman ng pulisya. Iwasan din po natin magmaniho kung sakali pong hindi maganda ang ating pakiramdam o kaya ay inaantok at saka lalo na po nakainom para maiwasan po natin ang mga ganitong insidente po, sir. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Sa loob lamang ng isang linggo, umabot sa 81 wanted na individual ang matagumpay na naaresto ng PNP Bicol. Kasama sa mga naaresto ang 4 na most wanted person sa rehiyon. May report si May Encinares. Umabot sa 81 wanted person ang matagumpay na nahuli ng Philippine National Police Bicol sa unang linggo pa lamang ng Setyembre. 7 sa mga naaresto ay kasama sa listahan ng regional level wanted person. 4 sa kanila ay mula Albay, habang isa ang mula sa Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon. 4 din ang nadakip na provincial level wanted person. Isa ang mula Albay, Camarines Norte, Camarines Sur at Catanduanes. 10 naman ang nadakip na municipal level wanted person. 2 ang mula Albay, 5 mula Camarines Sur at 3 ang mula sa lalawigan ng Sorsogon. Isa ang nahuli naman na city level wanted person mula sa lalawigan ng Albay. Kasama din sa mga nahuli ang 59 na other wanted person, 24 mula sa Catanduanes, 20 sa Camarines Sur, 16 sa Albay, 10 sa Camarines Norte, 6 sa Masbate at Sorsogon, at 1 sa Naga City. Monitoring ng lahat ng ating accomplishment sa mga chief of police, and we are presenting all the efforts ng mga PNP personnel natin, lahat ng mga police station dito sa Region 5, para po mas masustain, mas mapaigting po natin yung mga mabibigyan ng hustisya. Yun po ang pinaka-mission natin mabigyan po ng hustisya ang mga biktima ng mga mga crimes against person and property. Himas rehas na rin ngayon ang rank 1, 4, 5 at 10 regional most wanted person ng Bicol na pawang nahaharap sa kasong rape. Actually, sustain po yung ating campaign against wanted person dahil po yung mga municipal police stations natin, may mga access po tayo sa mga wanted person all over the Philippines. If ever man na may mga nakatago rito sa atin o may mga nakatago sa labas ng region natin, still mananagot pa rin po sila sa kanilang mga kasalanan. So, ganun po katalas ang ating mga operatiba when it comes to paghahunting sa ating mga wanted person. And this is part of our enhanced managing police operations na kung saan yung mga anti-criminality efforts po ng Philippine National Police is synchronized. Kaya po madami tayong mga nakukuhang mga wanted person. Kaugnay nito, nanawagan naman ang PNP Bicol sa publiko na patuloy na makipagtulungan sa kapulisan sa kanilang kampanya laban sa mga nagtatagong wanted person. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. Karne ng baboy top contributor sa August 2025 inflation rate sa Bicol. At may higit sa 200 camp-based personnel ng PNP Bicol ipapadala sa Naga City para sa Peña Francia Festival 2025. Yardi mo pang balita sa pangubalik na ako Bicol Online TV.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Ako lang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Sa mahigit 15 taong paglilingkod, libo-libo na ang mga natulungan, mga estudyanteng nakapagtapos na ng kanilang pag-aaral, mga maliliit na negosyante na itaguyod ang kanilang pagninegosyo. Zero hospital billing para sa mga may karamdaman. Patuloy ang ating pagpupunyagi para maiahon ang ating mga kababayang nasa laylayan. Sa tulong at paggabay ni Ina, sama-sama nating harapin ang bukas na may pag-asa. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva la Virgen! Viva! Viva Patrona Anticulancho! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Top contributor daw ang karne ng baboy sa August 2025 inflation rate sa rehiyon ayon sa Philippine Statistics Authority Bicol. Ayon pa sa ahensya, mas mababa daw ang inflation noong nagdaang buwan kumpara noong August 2024. May report si Angeline Dagta. Nanguna ang karneng baboy sa may pinakamalaking ambag sa inflation rate sa rehiyon noong August 2025. Ayon sa pinakahuling ulat ng Philippine Statistics Authority o PSA Bicol, ang karne ng baboy ay nag-ambag ng 0.7% sa 1% na inflation rate noong nakaraang buwan. 0.6% naman ang naitalang inflation sa restaurant at mga cafe, 0.4% sa rentals habang 0.2% sa pelagic at freshwater fish. Mas mababa naman daw ang inflation noong Agosto 2025 kumpara noong Agosto 2024 na umabot ng 4.2%. Ang pabahay, tubig, kuryente, gas at iba pang produktong petrolyo ang may malaking ambag naman daw sa pagbaba ng inflation sa nagdaang buwan. Kung ihahambing sa inflation noong Hulyo 2025, 4 na probinsya sa Bicol Region ang nagtala ng mas mababang inflation rates nitong Agosto 2025. Samantalang ang Albay at Catanduanes naman ay nagtala ng mas mataas na inflation rates nitong Agosto 2025.
Mas bumagal naman daw ang inflation rate sa rehiyon noong nagdaang Agosto ng 0.7% mula sa 1.7% na inflation rate noong Hulyo. Actually, si Sorsogon, katulad ng nabanggit ko kanina, is siya yung pinakamababang inflation. Gusto sabihin, yung pag kinumpare mo yung year on year, mas mababa si Sorsogon kumpara po doon kay Masbate. Patuloy naman ang ginagawang monitoring ng ahensya para mas maging balanse ang inflation rate sa Kabikolan at maiwasan ang biglang pagtaas ng mga presyo ng bilihin na makakaapekto sa pamumuhay ng mga Bicolano. Hindi naman siya necessarily to lower the inflation rate but to ensure that meron tayong price stability. So as mentioned earlier, ang pagtuhay si inflation, meron siyang effect sa cost of living. Pwedeng mahirapan ng ating mga consumers, ang households, and our business operators. And if it's too low, ibig sabihin, meron tayong problema sa logistics natin, sa supply of our basic commodities. And it also reflects weaker demand. Ibig sabihin, hindi active ang ating ekonomiya, wala masyadong bumibili, mga ganun. So, yung gusto natin is to ensure balance doon sa ating mga presyo and to monitor yung ating sudden spikes in prices. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. Mahigit sa 200 camp-based personnel ng PNP Bicol ang ipapadala sa Naga City para sa Peña Francia Festival 2025. Layunin umano ng naturang hakbang na masiguro ang kaayusan at kapayapaan sa lungsod habang ipinagdiriwang ang nasabing kapistahan. May report si May Encenares. 240 na camp-based personnel ng Philippine National Police Bicol ang ipapadala sa Naga City para sa pagdiriwang ng Peña Francia Festival. Kaninang umaga nang isagawa ang send-off ceremony sa Camp Brigadier General Simeon Ola sa Legazpi City sa pangunguna ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. Layunin ng kanilang hakbang na masiguro ang kaayusan at kapayapaan sa lungsod habang ipinagdiriwang ang kapistahan. Handang-handa ang PRO5 para sa security ng Peña Francia Festival. Yung mga police natin coming from not only in Naga City, will be complementing the security. We will be deploying today 1,500 all system. It will be supervised by the officers and men of PRO5 and yung mga regional operational support unit coming from Forensic Group, Highway Patrol, PSPG, we're also top. Aside from the local police. So all system go. I will be supervising the deployment. Ang mga ipapadala namang tauhan ay mula sa Regional Medical and Dental Unit, Regional Headquarters, Regional Forensic Unit, Regional Police Security and Protection Unit, Regional Mobile Force Battalion, Regional Highway Patrol Unit, at Regional Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit. Basic directive: protect the people, prevent occurrence of crime. If there is crime committed, arrest the criminal. We are trained in these particular activities. Securing vital installations, securing the crowds, in cooperation, in collaboration with the organizer. This is not about PNP. This is all about whole of nation approach, together with the OCD, AFP, Bureau of Fire, Coast Guard, and the local chief executive. But it is a sacred activity. Alam ko mababait ang mga participants. We will make it sure na mission accomplished, general peaceful. Samantala, inaasahan naman na dadaluhan ang pagdiriwang ng milyon-milyong deboto ni Our Lady of Peña Francia. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Encenares. Binigyan ng pagkilala sa Rafael M. Salas Kaunlarang Pantao Award ng Commission on Population and Development o CPD Bicol ang 8 LGUs sa rehiyon. Ang mga pinarangalang LGUs ay nagpamalas umano ng mga inisyatibo sa pag-localize ng Population and Development Agenda sa pamamagitan ng iba't ibang programa. May report si El Yanzon.
8 lokal na pamahalaan sa rehiyon ang binigyan ng pagkilala sa 2025 Rafael M. Salas Kaunlarang Pantao Award ng Commission on Population and Development o CPD Bicol noong Martes, Setyembre 9. Isa sa mga pinarangalan ang LGU Barasa Catanduanes na nasungkit ang ikaunang pwesto para sa municipal category. Ayon kay Mayor Paulo Teves, ang kanilang pagkakamit ng ikaunang pwesto sa municipal level ay resulta ng pinaigting na programa para sa mga kabataan. Kabilang dito ang pagsasagawa ng mga pagtitipon para mapalawak ang kaalaman ng mga kabataan sa population issues sa bansa tulad ng teenage pregnancy. We will continue to support the programs of the Population Commission through my population officer. Lalong-lalo na yung mga program na to will benefit the youth natin. Sa parehong kategorya, naiuwi ng LGU Ginubatan ang ikalawang pwesto habang nasungkit ng Karamoran ang ikatlong pwesto. Sa city level, nanguna ang Naga City, sinundan ng Sorsogon na sinundan naman ng Iriga City. Ang probinsya naman ng Albay ang nagwagi sa provincial category na sinundan ng lalawigan ng Catanduanes. Ayon kay Mary Rose Santa Rosa, Population Program Officer 4 ng CPD Bicol, ang mga nabanggit na LGUs ay nagpamalas na mga inisyatibo sa pag-localize ng population and development agenda sa pamamagitan ng iba't ibang programa. Yung mga criteria po na tinitingnan ng mga RRC po is una, anong population and development issues ng local government unit. Tapos, tinitingnan din nila kung yung kanilang mga initiative to address this PopDev issues. So, pangalawa, we look into the population office. So, yung isang local government unit, dapat meron po siya ng population officer, is either designate or appointed po. Tapos, pangatlo, other criteria I should say is tinitingnan namin yung leadership. Maliban sa award ay ginawaran na rin ng mga cash prizes ang 8 LGUs. We are encouraging all local government units po. Alam po namin na madami po tayo ng ginagawa sa field and we are starting again another 3 years for the Rafael M. Salas. So we document our program so that sabi nga natin, hindi lang tayo dapat yung nakakaalam. So isa kasi sa objective ng Rafael M. Salas is para maipakita natin sa ibang local government unit yung mga ginagawa natin and pwede nila yung magawang benchmark or pwede nilang gayahin to address the population issues within their local government unit. Ginaganap ang naturang parangal ng CPD Bicol taon-taon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po, si Danica Garcia. Salamat!